First cut mga katupay. Oops, pangalawang huli mga katupay. Today, good morning po mga katupay. Sa aking mga viewers dyan, good morning sa inyong lahat. Sa aking mga subscriber dyan at saka sa mga followers ko dyan, good morning po. Nandito na naman tayo ngayon mga katupay sa Barangay Buhayang Bando mga katupay. Kumakasat na rin kasi dito mga katupay, kasi nung nakaraang linggo dito rin kami ay may nahuhuli rin kami dito mga katupay. Marami-rami rin. Kaya kami rin ni dalawang daddy ngayon mga katupay, si daddy nakahagis sa kanyang pamimit, at ako naman mga katupay ay ito, magsisimula pa lang. Daddy ko, ang bilis nagpatakbo sa motor niya. Kating-kati na yung kamay ni daddy sa bingwit. Halos paliparin na niya yung motor. Tahimik lang ako mga tupay, mapigilan siya yung may hawak ng manibila Maganda mga tupay, no? Sana makakarami tayo ngayon mga tupay. At siyempre Pupoy ng pusong papasalamat sa inyo mga tupay, no? At kung bago pa to sa inyong wall mga tupay, bago niya napapanood yung aking mga vlog at hindi ka pa nakapag-subscribe, baka naman mga tupay, subscribe po. Yan, sige, umpisa na natin. Ready? Kaya umpisa na natin mga tupay. Hahagis na rin tayo sa ating pamingwit. Okay mga tupay, hahagis na po tayo sa ating pamingwit mga tupay. Sana may kagagat kaagad mga tupay. Apia. Yun, no? Tatambay tayo mga tupay o may kakagat ba. First cut mga katupay. Yung pagkangat ko na lang binidyohan mga tupay. First cut. Today. First cut. Tahimik lang siya, tahimik. First cut mga tupay. Oh lala. First cut natin mga tupay. Lagay na natin sa ating lagayan. Lagay natin mga tupay. First cut. Oops, pangalawang huli mga tupay. Uy, uy, uy. Dali. Fish on. Nakadalawa na ako. Nakadalawa na daddy. Fish on. Huli. Litili tuloy. Tutuloy din yan daddy. Huwag ka lang mainip. Ha? Gugutumin din yan. Lagay na natin sa lagayan mga katupay. Ha? Busog. Gugutumin din yan daddy. Dalawa na mga tupay. Dalawa na. Sandali lang. Dalawa na kaagad. Okay mga tupay. Whoop. Daddy. Plapla. Ha? Tabi ka na dito. Laki na mga tupay. Malaki dito mga tupay oh. Makakapatay na. Pangatlo na mga tupay. Ikaw na lang lagi masaya. Dito ka na para masaya ka rin. Oo, masaya. Ayan. Masaya tayo. Malaki yung pangatlo Yan. First cut. First time. Wagas. Ay, huli si daddy mga tupay. Huli. Sa akin wala pa, hindi pa ginalaw. So, nakatatlo na tayo mga katupay, nakatatlo na. Huli siya mga tupay. Good size na rin. Good size. Yeah. Sabay ganun.
Sabay ganun. May pito, no? Uy, bulag pa yung mata oh. Ha? Bulag. Ano yung mata niya? May natamaan siguro sa taga to. Nakawala. Oo. No? Kapag ka nakuha, wala. Yung kabilang mata niya, pangatupay bulag oh. Kabila. Yan oh. Ayos naman yung kabila. Kabila wala na. Kaya nagpapahuli na lang siya kasi may diferensya na yung kabilang mata niya eh. Tawa na siya sa buhay niya. Ayan. Lagay na natin siya. Lagayan. Nakaapat na tayo mga tubay. Buhay ka pa dyan. Huli! Huli ka, Balbon! Ayos ah. Yun. Huli! Sipol, sipol. Singaw man dadi. Oh, singaw. Malaki pa naman yan, day. Ay ay ay. Ah, huli mga tupay. Singaw man dadi. Sigaw. Singaw. Tinik na. Pabira. Itong akin ay ay. Binitawan. Hagis, hagis ulit na mga tupay, hagis. Sigaw. Lo. Aruyo na di pero malaki ah. Ha? Uy! Ha? Bakit? Baka maputol? Wala, di maputol to dadi. Aruyo pero malapad mga tupay, malaki oh. Ha. Aruyo, sipudin dah. Sipudin daw. Aruyo. Malakas talaga umatak pag aruyo, daddy. No? Malakas umatak pag aruyo mga tupay. Lagay natin sa lagayan para mabuhay. Pang 5. Up. Bang. May isa ng aruyo. Huli na yung video natin. Hey! Original. Original. Original mga tupay. Ayan o. Ha. Alright. Pison. Walang sipon. Dali. Walang sipon. Kaya lagay natin sa lagayan mga tupay. Original tilapia mga tupay. Yan o. Dinto. Huli. Original dinto. Huli. Lumalaki. Oo. Lolo. Lagay ko na to kay baka dito na daddy. Ako magtanggal. Dali. Malaki. Tik no. Ay, mal dito pala sa matigas na ano daddy. Matigas na. Hindi siya matagas, hindi siya basta-basta matanggal. Hindi siya mangungungo. Oo, yan oh. Malaki. Malaki din mga tupay, huli ni daddy. Yan oh. Ay sus, Mario Joseph. Uy, nakarami na kagad tayo mga tupay. Sana all. Sana tuloy-tuloy to. Puno tong lagay natin. Sana all. Uy. Bunog. Bunog mga tupay oh. Liit. Biya. Yan yung sinabi sa matanda no? Biya. Ito yun. Maliit. Dali natin to daddy. Wala siya dyan. Di ba wala? Patay din kasi ito mga tupay pag pinakawala natin. Mamamatay siya. Yan o. Mga tupay o bunog. Bunog na maliit. Lagay natin dito. Hindi kaya ito makakalabas dyan. Ay, okay lang. Lagay ko sa ano. Lagay ko sa rep. Oh, ilagay mo sa rip. Oo. Kay daddy magawin. Lakas daddy ah. Oh. Laki pala. Malaki pala daddy. Ano? Huli? Aruyo yata to.
Ang laking arroyo. Daddy. Ang laking arroyo, Daddy. Oh. Oh. Ang laking arroyo, Daddy. Sabi niya. Sa ilong, yung ilong ang kumain eh. Hindi kumain. Gutom siguro yung ilong nito. Ang laking arroyo, mga tupay, oh. Yan. Ha? Gutom yung ilong niya. Kaya nga, laki. Ang laki. Ilong kumakain eh. Baka tama, pati ilong Laki. kumakain. Malaking arroyo. Dalawa na yung arroyo natin. Oo, dalawa. Dalawa na. Oh, huli ka. Pula. Kapis ni. Loh. Salvage. Ay, di. Bunga nga, Daddy. Bunga. Nasabit lang sa kwan. Wala talaga. Nasabit lang sa silik niya. Yan o, nasabit. Sa bunga nga talaga, mga tupay. Yeah, huli talaga siya. Oo. Yan o. Huli talaga. Lagay na natin sa lagayan. Whoop. Ah. Naramdaman ko na mabigat na, Daddy, ah. Huli ka na naman. Woohoo. Huli ka na naman. Huli na naman, mga katupay. Oh, ha. Good size. Nagkagata na naman dito. Oo, maaga pa lang. Ah. Bawi rin tayo. Okay. Lagayin natin. So, Ha? matagal din tayo naghirap. Tagal din. Oop. Okay. Ay ay. Ay ay. Hala. Ay. Biya na naman. Kala ko pinasok na sa bato eh. Bilade. Biya na naman. Oh, ganun pa rin kalaki, Daddy. Oh. Biya, mga tupay. Oh. Oh. Oh, Daddy, oh. Lagay mo sa refrigerator. Parang matanda. Wow, Daddy. laki. Kasing laki lang ng hanliliit ko. Tapon tayo, mga tupay. Hagis na naman tayo sa ating pamingwi. Nakadalawang biya na. Ikaw, Daddy, wala ka pang biya, di ba? Ha? Wala ka pang huling biya. Napagod na. Napagod na, Daddy. Ito yung naglo laging umano dyan, Daddy. Ito yun. Di mo machichimpuan ba? Yan, mga tupay. Huli na naman tayo. Chimpuan din siya. Kanina ka pa ng kagat dyan. Ngayon, nachimpuhan ka. Ayan. Lagay natin sila lagayin, mga tupay. Hop. Yan. Buhay na buhay, mga tupay, yung huli natin. Mga tupay, maitim. Maitim. Arroyo to, mga tupay, oh. Itim. Oh. Pero malaki, mga. Jadi, ah. Jadi. Sige, kunin mo. Kunin ko. Parang kay Mingming na yun. Ayan, oh. Malaki, ah. Naitim siya, mga tupay. Itim nga talaga. Papairan natin. Itim nga talaga. Oo, itim. Itim nga, mga tupay, pero malaki siya. Arroyo. Nakatatlong arroyo na ako, Daddy, ah. Ikaw wala. Ha? Tatlong arroyo na ako, mga tupay. Si Daddy wala. Yup, bang. Negro.
Yan mga tupay, huli ni daddy, malaki. Kaya ginagamitan na namin ng panalo. Uy, Saan mo? basahan. Ano? Baka mamaya makawala pa. Makapitan yan. Gamitan natin ng basahan mga tupay kasi dudulas to eh. Malaki, oo. Oo, malaki to. Yan o. Oh lala. Yan ang pinakamalaki. Oh, sana all. Malaki. Sana all. Okay. Oh, malaki na rin daddy ah. Malaki-laki na rin oh. Ha. Malaki na rin ah. Good size. Good size lang. Good size. Lapla. Malaki talaga yung huli mo daddy. Uy. Yo. Ula. Ula nga Arroyo. Arroyo yung kumagat sa akin kanina daddy. Pero malaki ah. Oh. Baka para mabitas na eh. Malakas pa naman mag-ano yan. Oo. Ang laking Arroyo mga tupay. Malampag. Ganito yung nakawala. Daddy, Ha? ganito yung nakawala. Malamang. Nakawala siya. Pangilang Arroyo ko na to? 4. Aruyo ito. Aruyo. Ay, hindi. Anak yan. Akin na daddy. Anak yan. Alap niya. Huli din si daddy mga tupay oh. Kasi nakarami na kami ngayon mga tupay. Oh, wait lang. Wait lang. Okay, ito. Kamay mo. Tanggalin mo. Tanggal na. Okay. Oh, sunod-sunod kami ni huli ni daddy. Oh ha? Puro tilapia huli ko eh. Oo, akin Arroyo. 4 na piraso na. Puro malalaki. Okay lang. Oo, No? puro malalaki. Hindi siya halata na ano. Arroyo. Kasi nandun sa kami tilapia eh. Oo. Pwede na. Oo. Huli. Tilapia na yan. Tilapia na yarn. Daddy, tilapia na yarn. Ayan. Hawakan natin. Malaki rin ah. Tilapia na yarn. Dako do, madami na daddy. Ay, may bigat na. Bigat na. Bigat na daddy. Muli natin. Awa ng Diyos daddy. Mga 5 kilo. Nakarami na tayo. Ha? Mga 5 kilo na. Oo. Huli. Pangatlong biya mga katupay. Biya pala yung umano dyan daddy. Nandi mo ma... Oh. Nandi mo ma ano? Di mo machimpuan? Yung alin? Biya pala ito. Biya pala yun siguro. Yeah. Dinala ni daddy yung biya. Mamamatay na rin kasi katupay kung ano. Pakawala natin. Madalas nilulunok nila. Huli. Yeah. Ito naman. Huli. Taba. Taba daddy. Taba. Taba. Kama naman kumain ng tayo. Tayo. Bigat na daddy. Ganda. Mabigat na. Hindi na masama. Hindi na. Dami kasi pagkain dito eh. Huli na naman mga katupay. Huli. Good size na. Good size na mga tupay. Ay, nahawakan ko pa yung ano.
Nasama ko paghawak yung taga. Lagay natin sa lagayan mga tupay. Uy, grabe. Ano yun, daddy? Grabe namang lakas yun, daddy. Nilubog eh. Ilubog na? Wala pa rin. Hindi pa rin nakuha. Original. Good size lang. Original. Original ang pulang-pulang. Original na tilapia. Original na tilapia mga tupay. Okay. Lagay na naman tayo sa lagayan. Uy, marami na mga tupay oh. Oh. Mamaya mga tupay, papakita namin yan kung gaano karami yan mga tupay. Marami na yung mga tupay. Huli na pala mga tupay. Kala ko wala eh. Oh. Hala. Malapit na matanggal. Oh. Huli na pala. Kala ko walang huli. Walang gumalaw mga tupay eh. Lipat ko na sana ng hagis. Mayroon pala. Ulala. Yung huli na may mga tupay. Uy. Uy. Huli ka. Oh, daddy. Daddy. Hah? Ya. Ay. Grabe huli ni Daddy doon sa bila mga tupay. Yung malalaki din pala. Oo, malaki doon. Ang dami din sa mga 10, 12. Marami rin ha. Oo, malalaki din yun ba? Bukod dyan, mayroon pa mga tupay yun oh. Makasya pa kaya sa foam natin yan? Ha? Makasya pa kaya? Oo, wala na. Ba't nasugat ka? Wala na ako doon. Uy, timulas ka? Ilagay mo muna dun. Pag isang Oh. hulog na lang. Oh. Sige, ilagay mo muna dun. Sa mga tupay, magis tayo ng isa mga tupay, mauwi. Uy! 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 Huli ka agad mga tupay ah. Kakaagis lang natin. Yun. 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 Uy! Ang laking kanduli. Ha? Ang laking kanduli. Taba nito. Dadi oh. Ang laki oh, taba. Oh. Ha? Ay, nakawala pa, sayang naman. Dali mo na di. Mataba to eh. Oh. Saan yung long nose? Oh, dami niyan. Bitawan mo yung mga maliliit dyan. Ito na dalhin mo, oh, malaki. Malaki to. Ay, grabe. Oh, ang taba oh. Dalhin ni Daddy. Oh. Gamitan ng long nose kasi maano to eh. Tawag nito. Ah, Sige. natakot kasi ito eh. Kaya nga. Kapag na natin Daddy. Yung ano yung Oh. basahan mo. Oh, dali. Basahan mo. Magkabulbul Bukas Daddy. yung ano ko. Ha? Mabubutas. Iyapakan ko yung ano. Oh. Ayan, tatanggalin ko. Grabing laki nitong ano na to ah. Tanduli na to ah. Hagis pa tayo. Hagis pa tayo isa. Tanduli sayang. Akala ko tilapia malaki na kasi matigas atakin eh. Uy, grabe mga tupay oh. Mamaya pakita natin na maigi Daddy. Hagis natin muna to. 10 kilo to. Ay, hindi lang.
Di lang, hagis tayo mga tupay. Wah. Sana tilapia na yan na malaki. Huling hagis mga tupay, uwi na tayo. Yan na naman oh, yan na naman oh. Kat na naman yan mga tupay. Sudatin nyo na. Sana ito mga tupay, pag wala o mayroon man o wala, uwi na tayo. Ay, hapon na rin mga tupay oh, araw oh. Ano na yung araw, palubog na. Uy, puti. Wala na talaga mga tupay. Uwi na tayo mga tupay kasi hapon na mga tupay. May bukas pa naman kung gustuhin. Yun, daddy. Basa yung puwit mo daddy Yan mga tupay. Hapon na talaga. Ito yung huli namin lahat mga tupay oh. Angat mo na daddy. Dami niya. Ay, ay. Grabe dami mga tupay oh. Ay. Ilang kilo kaya yan daddy? Dandaan kayo, baka kutusok ka dyan ha. Daddy. Ilang kilo kaya yan daddy? Hindi na makasya sa foam yan daddy. Hindi nakakasya din dun. Ay grabe mga tupay. Sus. Oh. Buhay yan lahat mga tupay. Oh, sus. Damin to. Sulit yung pamamingwit namin ngayon. Nga ilang kilo ito? Nga 15 kilo siguro? Malamang, meron. Oh. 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 Parang ano na yung lagayan natin dali Oh. Ay naku, ang dami niyan dali. Saan yan natin yan lagay? Ha? Ano problema ng lagayan? Problema tayo lagayan ito. Dali yung foam, ilagay mo na doon sa foam, yung tira. Yung iba sa styro. Oo. Yung iba, dito na lang. Yan na lang, ilagay na lang doon sa ano. Grabe, dami talaga mga tupay. May ano yan ha? Isa-isahin mo kaya daddy. Natunaw yung yellow natin? Hindi. Ha? Hindi. Ay grabe. Ikaw na magbuhat ba di? Ano mo? Ano mo yan ha? Baka Ano mo yan? Baka ano? Paganoon. Yan. Sige. Kamay ko daddy. Oh. Sus. Grabe. Ay. Nakakatakot kasi ano eh. May kanduli kasi. Kanduli. Kasya pala daddy. Ha? Kasya, sige. Yan mo muna. Kasya, tatakasan ka na. Kasya. Oh. Kasya yan. Sige. Kanduli daddy. Kanduli. Iayos yung yung may yelo tayo yung matira. Matatakas yan. Kamay ha. Malaki yan. Patay na tayo. Buhay pa. Buhay pa. Buhay pa malaki. Dandan. Ay, laki. Takip dali. Dali. Takip dali. Ayun. Ang layo. Sige, takboy mo na. Sige. Takboy mo na. Tapos, dali mo na yung yellow dali. Si daddy. Nahirap na kami dito mga tupay. Hindi na nakasya sa ano. Yelo. Okay. Tingnan dyan. Laki kasi nito mga tupay, kaya hindi ko binibitawan. Laki oh. Ay, isaksak mo to kaya dito. Ay, yan. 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 Ayan, ano? Baka pipigwas siya. Oh, sige, daw.
daw. Oh. Oh, sandali. Ala. Sik. Sik. Di na nakasya mga tupay. Meron pa natira sa... Talaga. Hindi na mo... Ano na lang to? Titira pa. Doon na lang sa loob. Diyan na lang yan. Yes, dami pa natira mga tupay. Di na makasya sa lagayan mga stiro mga tupay. Kung yung styro na yung collar na pula, Oo, kasya. yung kasyang-kasya lahat yan. Oo. Pero puno. Mapupuno Kasi, yun. Ano, 30 kilos. 30 liters yun. Oo. Ay, grabe. 30 kilos yun. Kahapon na mga tupay. Sabi ko, pero Okay mga tupay. Nakatawid na mga kami dito sa kabila. Kung saan dito namin iwan yung tutok namin. Ayun yung huli natin lahat mga tupay. Tiba-tiba na naman. Tiba-tiba na naman si Daddy. Kapoy. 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 Grabe. Diwas. Maganda-gandang kagatan ngayon sa tilapia mga tupay. Yun, doon lang kami sa kabila ng mga tupay. Ayan. Okay mga tupay, dito muna tayo pansamantala mga tupay. Kita na lang tayo ulit mga tupay sa susunod nating pamimimit mga tupay. Siyempre bago ang lahat mga tupay, kung bago pa lang yung mga tupay mga tupay na yung mga cellphone na hindi pa kayo nakasubscribe. See you next week. Baka naman. See you again mga tupay. Sa sunod natin pag-vlog mga tayo. Kita-kita kids. Maraming salamat. Bye bye mga tupay. Bye bye dali.